what's up mga tol? Welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon mga tol. Ay pupunta pala ako ng 7-Eleven. Gagawin ko, magpapaload ako sa GCash para yung mga gustong magpaload or mga nanalo sa raffle, ayan, para hindi na ako lalabas ng bahay at para magpaload. Ay diretso na tayo sa GCash mga tol. Ayun yung gagawin natin ngayon ha. So yan mga tol, hintayin nyo lang ako ha. Abangan nyo na lang. Ayun yung pila dito sa may grocery, sa may Jumbo General. Ayan, mahaba pa rin. Marami na rin namamasada rito ha. So dito lang tayo sa may 7-Eleven. So yan mga tol, nandito tayo sa may 7-Eleven. Papaload sana ako kaso offline eh. Hanap na lang tayo ng iba mga tol. Ito, pangalawang 7-Eleven na pinuntahan ko mga tol. Wala din silang connection. Napulit ako ng iba. Wala. Kaya kung mapapansin nyo, lahat ko ng natitinda dito sa may Marina Arcade ay bukas na po. Kung sino man pong gusto bumili dito, ayan po, bukas na po siya. So ayan mga tol, ay pinadala ko na lang yung pera sa kaibigan ko. Sila lang magpapaload sa atin sa GCash. Ayan, maraming salamat kay Rhea Cabusaw. Siya yung magpapaload sa atin sa GCash doon, kahit sa Jensan, taga Jensan pa siya eh. Ayan, maraming salamat sa iyo ha. Ito yung pera, pinadala ko na. Ayan, kukunin mo na lang mamaya, ipapasa ko yung control number ha. Salamat sa iyo ha.